Yay! Tanawa, pindot kayo ang likod. Doon ka sa taas. So muna ang view sa taas na sea view. Medyo hangak gamay ang pasaka but it's worth it. Tanawa po ng view, hangin kayo. And kay view sa mountain, pag sa dagat, nice swimming pool, and actually pwede mo mag-minyo. Nandot ko na nga spot. I think pwede din ako ng garden weddings o boost. Kumulawag na may hiningin na taglaog. Let's go.